Hi there, this is Dongwick TV. We're going to unbox the DJI Osmo Action. Ito po ang box niya. Silyado pa po siya. Dineliver po siya ng Shoppee. Sa Shoppee ko po in-order. Ito po yung box niya kanina. Nabuksan ko na yung box. Ito po yung kanyang package. Maayos po yung box. Silyado po. DJI Osmo Action. Ito po yung brand. Nakalagay po dito ay ito po yung camera. Pagbukas natin, camera agad yung makikita natin. Ito na po siya. Bali, ang build niya po ay plastic. Plastic po yan. Ayan po. Nakalagay na po siya sa kanyang case. Ito po. Maganda po yung kanyang quality. Bali yung part na to parang rubberized. Yung part dito. Ayun, wala po siyang battery nakakabit agad. So hindi lang siguro nakakabit. And then ito, ano kaya to? Ito siguro yung battery. Okay, battery nga to. Siya. Ang laman naman nito ay charger po niya ay type C. Dito siguro yan sa gilid. Yun, nabubuksan siya. Ito yung charger. Nalagyan ng charger. Sasakan. Try natin buksan. Okay, power on natin. Okay, hindi po siya nagpa-power on. Try, i-ano muna natin siya, i-charge muna natin siya, tapos mamaya pakita natin kung anong makikita natin dito pag naka-on na.
Ayan po siya. DJI Osmo Action. Okay, mga kaibigan, kapatid, na-charge ko na to. Bubuksan natin. Tingnan natin kung anong mga makikita natin sa screen. Tanggalin natin ito, ang cover niya. Dual screen nga pala to. May screen sa harap, may screen sa likod. Okay. Tanggalin natin yung mga cover, mga film. Okay, open natin. Okay, touch screen. Siyempre English. Okay, gusto niya i-activate ko muna. Wala pa siyang SD card. Ayan. Sa aking opinion, napakalinaw niya. Malinaw na siya. Ito ay 12 megapixel camera. 4K. Okay. May screen dito eh. Lipat natin. Paano kayo lilipat? Okay. Yun. Ito na yung front camera niya. Front screen. Malinaw din, maganda. Balik natin. Uy! So far, hanggang dito na lang muna yung ating video sa unboxing natin. Sa next video natin ay ipapakita natin ang performance ng camera na ito. Ipapakita natin kung ano meron sa kanya. Hopefully, magamit natin siya sa motovlog. At sana maganda ang kanyang performance. Again, this is Dongwick TV. Until next video, see you. Thank you.